Hello, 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 hello guys. Welcome back to our channel, Bicolano sa Norway. Okay. Hello everyone, hello. Yeah, so pupunta kayo ng school. Yan. Titingnan natin. So from our home, it takes only 3 to 5 minutes. Papunta ng school nila. Hinilalakad lang namin. Yeah. So ano na sa amin dito ngayon? Autumn season na. Kaya malamig na. Ganyan lang. Yeah. Saan na bebe ko? Dahan-dahan lang, ano ka, madapa ka na. Punta kami. So mamaya, mga alas 4, susunduin ko rin sila. Ganyan ang buhay namin dito. Yes. Okay lang anak? Sid, committed. Committed. Yan. Una na, Sid. Yan, si Kulot. Hello, Kulot. Magay ka sa kanila, Kulot. Dito, hawak kay tatay, anak. Hawak kay tatay. Hawak ka dito kay tatay. O, may ano niyo, may sasakyan, anak. Oh. Hawak kay tatay. Oh. So, yun ang school nila. Yun, no? Yun ang pupunta namin. Takbo, anak. Takbo, Sid. Yan. Takbo. Dito tayo nak, dito tayo dadaan anak dito. Dito tayo dadaan. Oh, ano yan? Opo. Op, ah. Naglalakad lang kaya panta doon, no? Yan, so yun ang ano niya, ang ano nila, bagyante. Come na, baby. Sid. Opo, atid lang natin si Kuya, anak. Ayaw niya kasi pumunta ng school. Kaya sabi ko, ihatid lang natin si Kuya. Hawakan mo si Nuni mo, anak. Hawakan mo. Baby, hawakan mo Nuni mo. Pwede na. Halika na na. Ayaw niya, anak. Uy, madali na kung may sasakyan na. Yeah, the horse. Come na. Yes, so nandito na kami ngayon sa gate. So, kailangan buksan. Kailangan na lagi itong naka-lock. Kasi para hindi lumabas yung ibang mga bata. Ayan, okay. Nanoy ko. Yan. Dito kami. Sid, punta na Sid. Kay Kuya Sid. Ito yung pinaka-school nila. Yan. Si Cedric ay si Kulot. Pasok. Yes. Anak, tanggalin mo na anak yung ano mo. Tanggalin na yung sapatos. Tanggalin anak. Yes. Tanggalin mo anak. So, tanggalin yung sa ulo. Magbubuka pa anak. Silagay mo dun sa plaso. Yung sa ulo, tanggalin mo. So dito na lagay yung ano. Oh, sandali lang.